Shout out naman kita. Pero una sa tanan i-shout out sa gwapa nga si Buana diri sa tungkol nila niya kilala sa among librahan. Si Miss Eugene Baraman Bari 4. Bari 4, hindi lang isa, dua, tatlo, kundi 4. Ay Facebook account guys kung gusto niyo gusto makita mo sa friends si Buana, makatuon ko mo si Buana, i-add yun na si Miss Eugene. May future ka din siya, future teacher. Teacher ni guys. Sa gadi sa tuluan niya ni kamo mag si Buana ng mga friend ko na sa Negros. I-add yun na si Miss. Okay, kung i-confirm ako mo, thank you. May friend ka na si Buana kag mabuot pa. Basi matala ka din sa tungkil Milanilla, siya lang na mag-ano sa mo, mag-tour. And amo na siguro ato niya. Siya, kung gusto mo next siya shout out, ikaw yung sulat ko sa ako nga mahiwaga. Ready? Comment ka na lang shout out sa ato niya comment section. Babus.